So guys, ito ang pag video record ko sa e-bike, yung NWOW e-bike. May pedal po siya, ayan yung pedal. So puto sa baha, yan, nalublog siya sa baha halos. Yan, lagpas ng tuhod ko. Saan ba yung battery nun? Yan. So hanggang dito siya. Umabot yung baha nung Lunes ng gabi. Yan, hanggang dito. Tumama sa battery. Yung controller, ewan ko lang ano nangyari. Controller. Medyo ewan ko na nangyari sa controller na to. Hanggang ngayon nagagamit pa naman siya. Pero I'm not sure sa next following days kung pag nalublog ulit ito sa baha, kakayanin pa kaya. So yan, matibay po tong NWOW na to. Ito po yung keys, yan mga susi ko. May mga lock, may kapote. Ito, may pre-helmet. Ito yung kapote niya, oh. Yan. Bali dito ko sa loob ng bahay pinapark para hindi masira yung e-bike na to. Hindi pwedeng mababad sa ulan.